What's up everyone, and welcome back to our channel, Explore SweetEscape. Alright, so dito ulit tayo sa segment na kung saan mag-unbox tayo and product review. So may nag-request nito about the Promag 300 and it so happened na ginagamit na namin to. Alright, so una kong ginamit to, actually hindi akong unang gumamit, sorry. Ang unang gumamit nito is yung father ko kasi nabalitaan ko nga na nakaka-reduce ng swelling ng paa, ayan, at saka yung nginig-nginig kapag nanginginig yung paa mo, kaya yung mga kamay mo, ayan, tapos laging malamig yung paa mo, ayan. So, sinubok ko sa kanya. So, nung nakita ko, yung swell ng paa niya is lumiit. Nanggaling kasi siya sa, stroke. Oo, so lumiit yung swell ng paa niya. Tapos, kung dati is nagka-cramps siya, ngayon hindi na siya yung madalas na mag-cramps. Magka-cramps na lang yan kapag, halimbawa, yung nangalay talaga. Pero kapag dumaan ka kasi sa mga, halimbawa, na-stroke ka na, parang madalas yata yun, lalo na kapag nasa malamig na lugar ka. So, sa kanya, medyo nag-decrease talaga yung kaya sabi niya sa akin, maganda yung product. Ayun. So, nag-ano ng further research nitong Promag na to, kasi hindi naman siya umi-intake. Kumbaga, isusuk mo lang naman yung paa mo. Ayun. Nag-take ako ng research about this product and nakita ko rin na it would increase the quality of the sleep. So, sabi ko, medyo ito ang problema ko, sabi ko. So, ito ang ating product. Kung gusto niyo malaman at interesado kayo, lalo na kapag medyo nanginig-ginig yung mga kamay ninyo, very stressful yung katawan ninyo. Alam niyo, haggard na yung katawan ninyo. Alright? At saka yung may mga lamig-lamig kayo sa likod. Ayan. Nakakatulong siya, guys. Alright? So, kung interesado ka, just sit and relax and let's do this, guys. Mwah! Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it, and do it, and do it, let's do it. Bago mix club, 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 bago mix club. Chuy-chuyan words. Alright, so yun na nga guys. So sinubok ko rin tong product na to kasi nga kulang tayo sa tulog lalo na kapag busy na tayo. So natutulog ako ng 2 hours, 3 hours, ganyan. Tapos parang pagod na pagod yung katawan ko. So nung sinubok ko siya, nakita ko na kahit na natutulog ako ng 3 hours, 4 hours, hindi naman ako ganun kahagard the following na, alam mo yun, yung kagigising mo. Alright, so sinubok din to ng aking asawa. Yung asawa ko naman kasi meron siyang rayuma. Yung rayuma naman guys, ito yung mula nung bata siya. Kumbaga, namana niya na. Oo. So kung dati madalas din siyang nirarayuma, ayun. Ngayon naman, hindi na. Pero yun nga lang, kailangan lang talaga ng tiyagaan. Oo. Ayun. Pero ito naman, it would not take you forever naman na nakasuk naman sa paa ninyo. Alright, so, dahil sakto naman na paubos na ang aming Promag, oo, paubos na siya, nag-order tayo ng isa. Alright? So, ito po in order ko po kay Shopee. Usually, guys, ang price nito is parang 910, mga ganun, 910, or minsan may mga nagbebenta pa ng 1,000 plus about isa nito. Pero, kay Shopee, they go as low as 750, which is the lowest price na nakita ko kay Promag. Alright, so buksan na natin to guys. Alright, and maganda yung pagkakaano niya guys. Yung pagkakarap niya talagang sealed talaga siya. Alright, let's do this. Alright, this is it guys. Alright, ayan po. Promag. Ayan. So, Promag 300. Hindi po siya Promag, kundi Promag. Okay? Alright, so nakaseal po siya. Ayan, meron po siya dito na don't accept if the seal is broken. Ayan. So, yan. Buksan na natin. Alright, so eto na siya. Oo. Okay, so for the direction guys, hindi ko kasi nakuna ng video yung ng tatay ko. Pero, eto, panoorin po natin tong direction na to kung paano talaga natin gamitin itong product. Ay, yung magnesium hydroxide, siya yung very good sa skin natin, transdermal siya. So, hindi mo siya kailangan inumin. So, ibabad mo lang yung sa paa mo, yung magnesium or yung lukewarm water, magpatak para yung lalabas yung tubig parang milky white. Tapos magbabad ko doon ng mga 30 minutes. Then, absorb na yan yung magnesium doon sa skin. Madidistribute na siya sa katawan mo. According to study, merong study ngayon na lumalabas,
mas effective yung transdermal kaysa oral. Mas Hindi pa invasive. hindi siya Oo, invasive. hindi pa dadaan sa kidney mo. Hindi siya. Oo. So, kasi ang nakita nila sa study, transdermal, it takes 12 weeks. Makorek na yung sakit mo kung ano may sakit sa'yo. Pero yung oral, it takes 9 months. Use basic mode of using is by soaking your feet in hot water, then you put magnesium or Promag in it. While you do that, will dilate and you will be absorbing the magnesium. You need magnesium for more than 300 biochemical reactions in our body. So if you don't have enough magnesium in your body, or if you're suffering from magnesium deficiency, you are bound to suffer so many metabolic illnesses. In fact, experts say that there is not a single disease that is not linked to magnesium deficiency. So if you resolve your deficiency in magnesium, you will be curing or resolving whatever medical condition you may have, starting from diabetes, hypertension, asthma, insomnia, even cancer, and the list goes on and on. Is a nano-active product. When you say nano-active product, it is really designed to be absorbed by the body, and once it gets into your bloodstream, it will go directly to your cells. So once it's in the cells now would have the ATP, or what we call adenosine triphosphate, and with adenosine triphosphate, which is the fuel or energy of the cells, you'll be able to regenerate and reproduce cells that would replace your dying cells. It is needed for you to maintain you maintain your age, to cure your... Ayun, so ganun guys. So hindi naman siya requirement na talagang matagalang ibabad. So usually nga sa akin nga guys, pag minsan 20 minutes ka. Pag minsan nga 5 minutes. Basta kapag warm water kasi siya. So, kapag medyo malamig-lamig na yung tubig, ayan, tinatanggal ko na yung pako rin. Okay naman siya. Guys, tapos meron kasi akong, pasmado kasi yung kamay ko dati. Dati nanginginig. Oo, nanginginig yung kamay ko. Sinubok ko din siya sa kamay. Oo. Tsaka, medyo basa-basa dati yung kamay ko, guys. Ngayon, ayan na siya. Hindi naman siya ganun na. So, sinubok ko siya. So, okay naman siya. So, either pwede sa kamay, tsaka pwede sa paa. Pero, sa tingin ko para sa paa talaga, umaakit kasi siya eh. Umaakit siya. Kasi, napansin ko rin guys, yung sa lamig-lamig sa likod ko, parang nabawasan. Ginagamit ko siya for 2 months ko na siyang ginagamit. Kung dati is parang ang sakit dito ko, yung lalo na sa mga ngalay, ganyan. At kapag sa mga lamig, yung mga napapasukan ng lamig guys, okay siya. Okay naman siya. Ayan. So guys, yan ang ating product review. And guys, yung mga bago po dyan, mga hindi pa nakapag-subscribe, pwede naman kayo mag-subscribe. And at the same time, i-hit nyo na rin yung bell notification para lagi kang updated sa product review natin. And of course, this channel guys, it's designed for 2 content. Meron akong para sa mga YouTubers, mga aspiring YouTubers. And we also have product review. So alternate po ang aking pag-a-upload. Ayun. Maraming salamat guys, and sana nakatulong po tong video na to kung paano po natin gamitin ang mga Promag 300 at sana ma-enlighten din po yung mga iba. Ayun. Again, it's safe guys, pati sa kids, kasi pag minsan yung anak ko rin, ayun din nakikisok din ng wala naman siya mga side effect. I've read a lot of testimony about this one guys, kasi kapag magbabasa ka ng testimony, wag lang isa, wag lang dalawa, wag lang tatlo, hanggat maaari, hanggat kaya mo. Ayun. Tapos i-compare mo yung mga testimony nila. Alright? So, yan na guys. And again, maraming salamat. And God bless you all. Goodbye! Yeah, man. Reggae Rastafari, go make some noise. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nabigay na kulay sa aking mundo, sana ay panghaba buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nabigay na kulay sa aking mundo, sana ay panghaba buhay na ito.